Hello guys, in this video I will be solving more examples using the steam table. Okay, more problem solving using the steam table. So let's start with the first problem. Sabi dito is a 0.0856 meter cube drum contains saturated water and vapor. So meron tayong volume na binigay. That is 0.0856 meter cube. Mixture daw siya. Saturated water and saturated vapor. Ang temperature niya is 370 degrees Celsius. Ang hinahanap is the mass of each of their volumes are equal. Uh, find the mass of each if their volumes are equal. What is the quality? And then find the volume occupied by each if their masses are equal. So first, kung ang volume daw ay equal volume, equal ang volume ng F at saka G, ano daw yung quality? Okay? At saka ano daw yung mass of F at saka mass of G. Okay? So, meron tayong total volume na 0.0856 meter cube. Okay? Divide lang natin siya sa 2. Okay? Divide natin siya sa 2 para makuha natin yung VF at saka VG. So, ang VF natin is 0.0856 divided by 2. That is 0.0428. 0.0428 meter cube. Okay? Tsaka, of course, 0.0428 meter cube din for gas. Okay? So, pag tinignan natin sa steam table at 370 degrees, okay, sa 370 degrees, ang specific volume doon, okay, is ng F ay 2.213 times 10 raised to negative 3 meter cube per kilogram. Okay. At ang VG natin ay 4.925 times 10 raised to negative 3 meter cube per kilogram. Okay. So, para makuha natin yung mass, okay, ang formula natin dyan ay V over specific volume. Okay? Kasi, di ba galing sa formula na the volume is equivalent to the mass and the specific volume. Mass times specific volume. So, kunin natin yung mass. Ang V natin is 0.0428. Mass tayo muna ng saturated water meter cube over the specific volume na 2.213 times 10 raised to negative 3. Okay, pag kinalculate natin yan, ang sagot ay 19.3403 kilogram. Okay, pag pupunta naman tayo mag-compute for mass ng saturated vapor or mg, so 0.0428 meter cube divided by 4.925 times 10 raised to negative 3 meter cube per kilogram. Okay. So, ang lalabas dito ay 8.6904 kilogram. Okay. So, ayan. So, yan yung mass. Meron na tayo, mass of each mass ng fluid or saturated water at saturated gas. Ngayon, para makuha natin yung quality, X ay equivalent do sa mass ng gas over total mass. Okay? So, meron na tayong MF saka MG. So, ito yung MG over MF plus
mg. So, ang x natin ay equivalent sa 8.6904 kilogram over 19.3403 kilogram plus 4 ay sorry 8.6904 kilogram. So ang x natin ay 8.6904 19.3403 plus 8.6904 0.31. Okay, 0.31 ang x natin or 31% ng solution or ng steam ay gas or vapor or 0.31 na quality. Okay? So, sa letter B naman, find the volume occupied by each of their masses are equal. Find the volume occupied by each masses if their masses are equal. So, sa letter B, consider naman natin kung equal daw si uh, masses or si mass, ano naman ang volume occupied by each. Volume ng ng water tsaka ng vapor. Okay? Okay. Ayan. Purahin muna natin yung iba. Okay. So, given na ang mass natin, okay, ay equal, so mf is equals to mg. So, ibang situation naman. Kanina, equal yung volume. Dito naman, equal yung masses. So, ibig sabihin, ang total volume natin is equivalent sa V ng fluid at saka V ng gas. 'Di ba? Okay? So, yung total volume, okay, ay equivalent sa pag kinuha natin to, that is MVF, mass ng fluid, mass ng gas, plus mass mass ng fluid, specific volume of fluid, and then mass of gas, tsaka specific volume of gas, 'di ba? So, ang VF natin ay equivalent sa um, 0 point, kasi ito yung given, 'di ba? Sorry. Ito yung given, 'di ba? So MF or 2.213 times 10 raised to negative 3 VF, okay? Ay MF, tapos ang VG natin ay equivalent sa 4.925 times 10 raised to negative 3 mg. Okay, so substitute lang natin. V total is equivalent sa 2.213 times 10 raised to negative 3 mf plus 4.925 times 10 raised to negative 3 mg. In this case, mf is equals to mg. So, ang VT natin is pwede natin sabihin na 2.213 times 10 raised to negative 3 mf plus 4.925 times 10 raised to negative 3 mf ulit. Kasi pares lang naman sila, equal naman sila. So, magbura muna tayo. Okay. So, ayan. Okay. Pwede na natin, meron tayong VT. Ang VT natin is 0.0856 meter cube is equals to 2.213 times 10 raised to negative 3 mf plus 4.925 times 10 raised to negative 3 mf. So, ang mf natin dito ay equivalent sa 11.992
kilogram. Okay? So, yan yung mass natin. Okay? MF at saka mg. Ngayon, ang hinahanap is the volume. Okay? So, find the volume of each. Okay. So, find the volume. Ang volume natin, ang VF natin ay equivalent sa 2.213 times 10 raised to negative 3, 11.9922 kilogram. Tapos, ang VG natin ay equivalent sa 4.925 times 10 raised to negative 3 times 11.9922 kilogram. So, kapag kinompute natin yan, ang VF natin would be equivalent to 0.2554 meter cube at ang VG natin ay equivalent sa 0.05906 meter cube. Okay, so this is our final answer for letter B. Okay, so let's proceed to the next problem. A 60-liter rigid tank with adiabatic walls is divided into equal parts A and B by a partition. On each side is steam at 0.68 MPa 170 degrees Celsius. On the other side is steam at 4 MPa 370 degrees Celsius. The partition is removed and thorough mixing occurs. Determine the equilibrium state, P, pressure, and temperature, neglecting the thickness of the partition. Okay? So, tingnan muna natin. Tignan muna natin kung ano ang properties niya sa partition A at saka sa partition B. Okay? Kapag tinignan natin itong 0.68 MPa tsaka 4 MPa at 370 degrees Celsius, parehas itong steam. Okay? So, ang internal energy niya sa partition A ay 2582.9. Ang specific volume niya ay 285.5 times 10 raised to negative 3. At saka yung enthalpy niya ay 2777. Okay, wait lang. 2777.0. Ito ay kilojoule per kilogram. 285.5. Okay. Meter cube per kilogram. Tapos ito ay kilojoule per kilogram. Sa partition B naman, okay, ang internal energy natin ay 2864.6 kilojoule per kilogram. Ang specific volume natin ay 69.29 times 10 raised to negative 3 meter cube per kilogram. Tapos, ang HB ay 3,141.7 kilojoule per kilogram. Okay. So, meron tayong volume na 60 liters. Okay. So, ang hinahanap natin is P and T, neglecting the partition is removed. Okay. So, kapag natanggal si partition, magiging C na siya or mixture. Let's say, ilet natin na C as mixture. State C as mixture. So, yung mass ng A maghahalo sa mass ng B, magiging mass ng C or mixture. So, ang mass ng A pwede nating makuha sa volume ng A over specific volume ng A. Diba? Ang mass ng B pwede nating makuha sa volume ng B over specific volume ng B. At alam natin na ang total volume ay 60 liters. At divided into equal parts. So, ibig sabihin, si VA at saka si VB ay parehas lang. Okay? So, 60 liters, dinivide ng 2, that is 30 liters.
Okay? Tapos, 1 meter cube ay equivalent sa 1,000 liters. So, ang VA at VB natin ay equivalent sa 0.030 meter cube. So, ang MA natin will be 0.03 over specific volume ng A na 285.5 times 10 raised to negative 3. Sa VB din ay 0.03 over specific volume na 69.29 times 10 raised to negative 3. So, ang MA natin dito, pag kinompute natin, is magiging 0.1051 kilogram. Ang MB natin dito ay magiging 0.4330 kilogram. Okay? So, meron na tayong kilogram for each partition. So, MA plus MB is equals to MC. So, makukuha na natin yung mass ng mixture, which is 0.1051 kilogram plus 0.4330 kilogram. So, ang MC natin ay equivalent sa 0.5381. At ang total volume na natin, okay, ay ang total volume natin is pwede nating makuha sa MC specific volume C, di ba? So makukuha na natin yung specific volume nito, which is VC over MC. So, VC natin ay 0.06. Okay? Kasi 60 liters. Okay? 0.06 divided by MC natin na 0.5381. Okay? So, that is equivalent to 0.115. So, ang total volume natin sa mixture ay 0.1115. Specific volume pala to. Meter cube. Specific volume, meter cube per kilogram. Okay? So, mahahanap na natin ngayon yung iba pang factors like internal energy, enthalpy. Okay? So, mahahanap na natin yan. Okay, burahin muna natin to. Okay. So, ang internal energy ng C is pwede nating makuha as MC UC is equals to MA UA plus MB UB. Okay? So, ang MC natin, alam natin ay 0.5381. Okay? UC, yung hinahanap natin. Ang MA natin is 0.1051 times UA is 2582.9 times ang MB natin is 0.4330 times UB natin ay 2864.6. Okay, para makuha natin UC, okay, ang UC natin is 2809.58 kilojoule per kilogram. So, meron na tayong UC. Okay, lista natin sa taas ha. Meron na tayong specific volume na 0.1115 meter cube per kilogram. Meron tayong UC na 2809.58. Hanapin naman natin ngayon yung H. Okay? Yung H naman is pwede lang natin makuha na MCHC is equals to MAHA plus MBHB. So, HC
MC is 0.5381 is equals to MA na 0.1051. Ang HA na is 2777 plus MB na 0.4330 times HB na 3141.7. Okay? So, ang HC natin, pag kinompute yan, ay lalabas dyan ay 3070.47. Okay? Pero ang hinahanap lang naman dito is pressure at saka temperature. Makukuha natin yung pressure if naalala nyo. Okay? Yung formula ng enthalpy, which is H is equals to P V plus U, or U plus PV. So, meron tayong internal enthalpy, specific enthalpy na 3070.47. Okay? Pressure na hinahanap, specific volume natin ay 0.115. Okay? Tama ba? 1115 plus ang internal energy natin ay 2809.58. So, ang pressure natin, pag kinompute natin, ang lalabas dyan ay 2339.82 kPa, or simply 2.34 MPa. So, meron na tayong P. Okay? Pag tinignan naman natin yung temperature, gagamit po tayo ng molar. Okay? Gamit tayo ng molar given itong mga values na ito. So, ang lalabas na temperature natin dyan ay 324 degrees Celsius. Okay, so subukan nating hanapin. Okay, subukan nating hanapin yung sa molar chart. Saan ba yun? Molar chart. Ayan. So, ang pressure natin ay 2.34 MPa. Okay, or equivalent sa 0.2 bar. Tama ba? Ang pressure natin dito is eto. Okay. Okay. Ang 2.34 megapascal ay 23.4 bar. So, meron tayong 2.5. Ay, saan na ba yung pressure? Ito pala yung pressure, yung nakaslant. 23.420. Okay, ito yung 20. 21, 22, 23. So, nandito banda. Okay. Tapos, ang U na nakuha natin, makukuha natin yung U is H. Ang H natin is 3070. So, 3070. So, nandito 300, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70. Okay. So, project lang natin doon papunta sa 23.
1, 2, 3. Ito yon. So, 20. Okay, lakyan natin konti. Okay, so 3,070, 20, 50, 30 divided by, yung difference nito ay 1, 2, 3, 4, 5, 5. Okay, so 26 to. 26. Etong line na to ay 26. So, dito banda. So, 3,070 is nandito sa pangatlong line. Ito siya banda. So, ang temperature niya is 310. Kung 300 to, 310, 20, 30, ay, 310, 20, 30, 40, 50. So, tama. So, around, kung ito yung 3,070, etong part na to, sulatan natin. Yan. 3,070 is itong part na to. Okay. So, 3,070 yan. Tapos, ang pressure is nasa 20. 1, 2, 3. Ayan. Sa 23.4. Okay. 23.4. So, malamang kung 26 to, medyo nasa gitna. Ayan. 23. Tapos, nandito banda. Okay. So, kung yung temperature, 310, 320. So, kung 330 to, yes, malamang nasa 324.C. 324 degrees Celsius. Okay? So, kung ayusin natin, wait lang. Kasi ang H na nakuha natin ay 3,070.47. Okay? So, kung ito yan, 70, medyo iangat lang natin ng konti. Kasi may 0.47 siya. Okay? So, dito sa may gitna ng 20 tsaka yung line na to. Okay? Tapos iangat lang natin ng konti. So, medyo nandito siya. Ayan. So, between siya ng 320 tsaka 330. Okay? Pero hindi naman siya aabot sa gitna. So, let's say 323 to 324. Ayan. So, ganun kumuha ng temperature. So, next, let's proceed to the next problem. Okay? Ang next problem natin, meron tayong steady flowing streams of A and B meet and mix, then flow in steady state in a pipe C. Okay, so meron tayong dalawang stream, A tsaka B. Tapos nagmix daw sila sa C. A, B, C. All under adiabatic condition. Sa stream A, 5.5 MPa at 370 degrees Celsius. Tapos, flowing siya sa 45 kg per second. Sa stream B is 5.5 MPa, saturated vapor siya, so G, okay? At 160 kg per second. Determine the state of the mixture C. If delta Ke and delta P is 0. B, if the speed of the fluid is in C is 30 meter, what is the pipe diameter? Okay. So ang gagawin nating una is sa stream A, okay, pag tinignan natin si stream A sa table, 5.5 MPa. Kung titignan natin siya sa pressure table, 5.5. Okay, 5.5. So, mas mataas yung given na temperature sa TSAT. So, ito ay steam. Superheated steam. Okay? Sa
B naman, okay, sinabi na nga niyang saturated vapor. Okay, so understood. So, pag kinuha natin si H sa stream A, that is equivalent to 3109.6. At pag kinuha natin si H sa stream B, that is 2789.65. Okay, energy in, energy out tayo. Energy in is equals to energy out. So, MHA plus MBHB is equals to MCHC. Okay? Sa A, 45 kilogram per second. Okay? Times HA na 3109.6 plus MB na 160 kilogram per second, tas HB na 2789.65. Okay? Tapos, sa HC, okay, ang MC natin is okay, ang MC natin ay MA plus MB is equals to MC, sabi sa law of conservation of mass. So, ito ay magiging 205 times HC. So, technically, ang HC natin is 2859.88 kilojoule per kilogram. Okay? So, ito yung HC natin. Ngayon, kung titingnan natin sa sa steam tables, okay, ang HC natin is, kung titingnan natin sa pressure table, na 5.5 MPa, pakitingnan po sa table nyo, 5.5 MPa is 5.5, okay. Ang H range niya is nasa 2790 hanggang 2790.7 lang. So, ibig sabihin, etong resulting steam is superheated. Okay? So sa superheated tayo at 5.5 MPa. 5.5. Okay, sa 5.5 MPa, ang H niya is 2859. So, kung hanapin mo across the table, 2859. Okay, between siya sa 285 degrees Celsius at saka 290 degrees Celsius. Okay, ito yung temperature natin. Ang H dito sa 285 is 2851.1. Ang H sa 290 is 2869.8. Okay. Ang H natin ay 2859.88. So, pag nag-interpolate tayo, T minus 285 over 290 minus 285 is equals to 2859.88 minus 2851.1 over 2869.8 minus 2851.1. Ang temperature na lalabas natin ay 287.34. Okay? Ito yung temperature niya. Determine the state of the mixture. So, temperature is 287.34 at 5.5 MPa. So, ito yung state niya. Okay? So, sa letter B naman, if the speed of the fluid in C is 30 meters per second, what is the pipe diameter? So, if you remember the equation na m dot is equals to rho AV, okay? At m dot natin is 205 kilogram per second is equals to rho AV, okay? Or pwede rin natin gamitin is 'di ba ang density ay equivalent sa inverse of specific volume, 'di ba? So,
ang pwede natin gawin is m dot specific volume is equals to AV. Okay? So, ang m dot natin is 205 kilogram per second times, okay? Yung density, binaba ko. Okay, so 1 over V. Tapos, di ba pag ganito, 205 over 1 over V is equivalent din yan sa 205V. So, ito yung nangyari dito. So, ang specific volume natin ay equivalent sa pag nag-interpolate tayo ng specific volume sa 285 degrees Celsius tapos 287.34 tapos 290 degrees Celsius, ang specific volume na makukuha natin is 38 38.13 times 10 raised to negative 3 specific volume tapos 38.89 times 10 raised to negative 3. So, interpolate ulit tayo. Pag nag-interpolate tayo, ang lalabas dyan is 38.49 times 10 raised to negative 3 meter cube per kilogram. Yun po yung isasalpak natin dito. 38.49 times 10 raised to negative 3 meter cube per kilogram. Okay? And then area times velocity na 30 meters per second. Ang lalabas po na area natin ay 0.2630 meters squared. Okay? Pero ang hinahanap is pipe diameter. So, para makuha natin si pipe diameter, area is equals to pi d squared over 4. So, this is equivalent sa 0.2630 meters squared. So, ang lalabas na diameter po natin ay nasa 0.5787 meters. Okay? So, that's it po. I hope you have learned something for this video. Thank you very much po.